sabi nga nila, one of the greatest victories of the enemy or of the devil is to make people believe that he doesn't exist. No? Wherein masasabi mo na, hindi, normal lang yan, hindi, okay lang yan, hindi pasabi yan, or whatever. There is a devil, and if there is a devil, then he has his minions, yung mga demons. To make yourself believe na walang ganon would be to put yourself in a position na mas madali, feeling ko mas madali kang pasukin. Kasi hindi mo siya tinatanggap na ganon eh. Diba? I've never personally experienced anything like that. I've heard many stories, some of them from people I know, and like you said, there are many forms. No? I think depression, rage, unforgiveness can be some form of, maybe not possession. Kasi stages naman yan eh. It doesn't really happen kagad. First is infliction, and then there's manifestation, and then there's possession. So if you feel na anything that doesn't go right with your nature, or anything that separates you from other people, I think that's also a call for going back into prayer. Mr. Ricky naman. Well, yung nabanggit niya na rage, yung isa, pare, galit ako, naposes ako. May ba may ganun term? I think, Hindi bang paligid ko parang gano'n? Oo, may ganun nangyayari. But again, kung malakas naman ang faith mo, pabalik ka doon. Hihingi ka ng tulong. Tungkol naman dun sa supernatural, hindi ko masabi, pero may mga ilang beses akala ko minumulto ako. Hindi ko masabi kung minumulto ako o dream. Yun na nakaka-experience ako. No? Like when my mother died, siguro I was about 9 years old. Tapos bigla akong nagising, umiiyak ako na yung mami ko lumapit sa akin, natakot ako. So hindi ko alam if it was a dream or totoong nandun siya. Hindi ko na hindi na klaro sa akin yun yung mga ganung bagay. Tapos minsan, sa ibang location, sa tutulog ka sa kotse, biglang magigising ka na parang there's a demon or a monster eating yung magigising ka. Ay, ano pala, bangungot. Yung nangyayari yun. Tapos pag pinikit ko yung mata ko, bumabalik ulit dun sa dream or doon sa pangyayaring yun. So it's quite scary. So nung several years ago, may mga moments na talagang the whole night hindi ako nakakatulog. Kasi natatakot na akong ipikit kasi makikita ko ulit. Ha? Baka matuluyan. Yun. Jokes. Naniniwala ko ba sa... Ako kasi puro naniniwala ako. And yun nga, hindi man siya possession, but it can take, in the form of, an oppression. Diba? I totally agree with what Kuya Ronnick said about it. And of course, also, the scripture tells us that our battle is, with the principalities and the authorities and the spiritual darkness. So doon naman ako naniniwala. And yeah, that's all I have to say about it. Direct. Oo, naniniwala rin ako. I mean... Hindi. Experience mo? No, hindi naman. Hindi ako na-possess sa topic. Habang nagdidirect ng possess. Hindi ko siya na-experience. Pero naniniwala ako doon kasi in terms of faith, yes. And I think siguro malapit na siguro is yung pinagdaanan ng book project. Kasi it's not an easy project. Hindi siya naging ganong kadali yung pinagdaanan ng staff and nabuuin yung proyekto. It took us more than a year just to finalize the script, the material, and to gather all the right people para lang mag-stick dun sa project. Wala namang intervention kung ano, kaya tumagalo sa akin. Supernatural na nararamdaman namin. Wala namang ganun. But there are things na alam mo na parang matutuloy pa ba to? Or hindi na ba siya matutuloy? Or is it worth it pa siyang gawin? Kasi sa dami ng problemang sunod-sunod na inaharap ng project.
project, yung ganung bagay. Pero meron yung share o you're good? Naniniwala po, pero ayoko nang maniwala pa. Matatakotin ka, no? Hindi naman eh. Nakakatakot din naman talaga kapag demonyo na yung mga nangyayari sa paligid mo o nararamdaman mo. So as much as possible, hindi ka na lang ng tulong sa akin. Dadasal ka. At para iiwas ka na sa mga masasamang bagay na pwede mong gawin o masasamang salita na pwede mong sabihin. So, ayun. Siguro supernatural. Oo. Naalala ko 8 years old. Naglalakad ako dun sa chapel na naghahatid ako ng beer dun sa uncle ko. May pagitan ng isang parang 5 steps siguro na talahim. Paglagpas ko doon, before noon, nakita ko matandang parang naglalakad. So akala ko, expect ko parang naglalakad lang ng matanda. Siguro nag-exercise sa gabi, pampatulog. So sa pagitan ng after ng talahim na yun, pagkalagpas ko, nawala na siya. Tumakbo na ako. Ayun. Hawak ako naman yung beer, pero yung chinelas ko wala na. Oo. So yun yung experience ko. Isa, wala, no? Kasi hindi ka naman yata naniniwala. And actually, kaya nga po ko takot because my friend, may kakilala po siya na parang mga 12 years old, na classmate niya po. And then there was a time na they were in school, and then, true story to, I promise, I'm not making it up kasi takot nga ako. So, yung ulo ng friend niya, basta parang nag-360 siya, hindi, 180 na turn. So, gumanon. And then, pero kasi, there are stages nga po kasi daw talaga in possession. So, that student, parang early stage pa lang siya. So, kaya nga I'm super takot din kasi I know it's real. I mean, we all know it's real, kaya nga nagdadasal kami bago pumunta. And talagang nakakatakot po yung set namin. As in, alam niyo talaga, nangangatakot dito. Nakatakot po talaga. As in, oh my gosh. I'm sure kami rin sisigaw sa premiere night.